So yun guys, welcome back again to my channel at for today's video, oh loko, English. Mali yung English mo. For today's video, papakita ko naman sa inyo yung doorbell na kakaibang doorbell. Pero bago yan, don't forget to subscribe, like, comment, and share, and click the bell button para updated kayo sa mga videos na ipapakita ko. Kaya palabas po ako ng pinto. Ayan guys, dito na ako sa labas. Ayan yung apartment namin. Ayan. Pagpasok mo, punta mo dito, lagyan ng payong, tapos yan, pause, tapos yan ang pinto. Ito yung doorbell. Yan, may camera. So ganito lang yan. Pag nakalimutan mo yung susi mo, kunyari tulad ako, ito nakalimutan ko yung susi ko, automatic kasi yan eh. Pindutin mo lang yung room number ng kasama mo. Halimbawa, 213. Yan. Tapos, doorbell mo lang. Makikita ka niya dyan sa camera. Pabukas! Yan. Ano nangyari? Oh my God! Ayan. Ayan po siya. Nakikita niya po ako dyan. Anong ginagawa mo? Ayaw ko makikita pagmumukha mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yan. So, pag pabukas ako. Pabukas ako. Yan guys. Yan. Open na siya. Di ba nga naka-video eh? O, video na yan. Yan yung camera niya. So, pasok tayo. Pagpasok mo dito, yan, lalagyan agad ng chinelas. So, yan guys, paano ko? Papakita ko naman ngayon sa inyo yung doorbell kung saan niya binuksan kanina. Ito. Yan yung doorbell. Pag may nag-doorbell sa inyo, doon sa labas, sa baba, doon sa pinag-videoan ko, makikita niya dyan, lalabas dyan yung picture niya, yung mukha niya. Tapos, ayan. So, pag pinindot mo to, makakapag-usap kayo. Pag ito naman, pinindot mo, yun, mag-o-open yung pinto. So, yun.
Mamaya, hintayin natin may magdo-doorbell eh. Para makita nyo yung itsura niya. Kung paano siya gumagana. Stick, di ba? Sana all. Ang ganda to kung sa Pinas. Kasi kung yung iba, mga nang loloko, nakikita mo agad yung, di ba? Sa atin, mga ganun, yung mga nang loloko, pag napadaan, mga batang makukulit, idodoorbell yung mo, tapos tatakbo. So, ayan, makikita nyo dyan kung may mag-doorbell na. Sana may mag-doorbell na. Ang tagal-tagal. Nangawit na akong kakahawak dito. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Wala pa rin mag-doorbell ba? Yan. Di ba? Yan po gamang. Pag makikita nyo. Yan. Makikita nyo dyan. Kung sino yung nag-doorbell sa'yo sa labas. Yan, makikita mo. Ang galing! Ang galing! So, pag binuksan mo to, pag pinindot mo to, yan, mag-open yung pinto. Gusto mo siyang lokohin, pindutin mo ulit para magsara. Tapos, yun lang. So, yan. So, yan guys. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.